Ilayo bin hadith tayo. Uh, ang hadith na ito ay naiulat ni Abu Muhammad. Pag sinabing Abu Muhammad, ano yung pangalan niya? Muhammad. <coughs> Wala pa. Masya Allah. Tatay ni Muhammad siya. Ang pangalan niya ay Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Bin Abi Talib. Si Al-Hasan, isa siya sa mga apo ni Propeta Muhammad s.a.w. Ito yung nagsasalaysay ng hadith. Sabi niya, sabi ni Al-Hasan, Hafidh tu min Rasulullah sallallahu wasallam, da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. Wa qala Tirmidhi hadithun hasanan sahih. Ayon sa pinakamalapit na kaulugan, nasa ulo ko, sabi niya, na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwan mo ika ang mga bagay na ikay ay nagdududa. Yung mga bagay na hindi ka tiyak na gawin, iwan mo yan. Ano yung mga halimbawa nito? Halimbawa nito yung pupunta ka sa isang pamilihan halimbawa sa bakery tapos hindi ka tiyak kung ano yung mantika na ginamit nila doon kung may baboy ba yan baboy langis na mantika ba yung gamit nila o hindi so ayun ang sinasabi rito lahat ng bagay na ikaw ay nagdududa wala kang kasiguraduhan iwan mo ito ang hadith na ito mga kapatid mayroon itong ugnayan sa mga hadith na ating natalakay di ba nakaraan sabi ni propeta Muhammad sallallahu iwan mo yung mga bagay na hindi ka nakakasigurado yung walang katiyakan para sa iyo kung halal ba yun o haram. Anong hadith ito? Uh, yung sinasang ayun ng hadith na ito, yung hadith na karan na natin. Pang ilang hadith yun? May nakakalala ba sa inyo? Tanong yun. Yung hadith na ito, mayro ba itong ugnayan? May, may ugnayan to sa mga hadith na natalakay natin nakaraan. Bro Muhammad. Alam mo yun? Hadith number five. Number five? Ano yung hadith na yun? ka sigurado sa isang lugar kung ikaw ang papastol siguruhin yung lugar 5 yun 6 Uh, hadith number 6 hmm, Masya Allah Sahe? <laughs> <laughs> tama yun oh, Ano yung ibig sabihin ng hadith na yun? Yung sinasangayunan niya? Ang sinasangayunan niya Minos ni Islamil Marita Puhu Malayani <laughs> Hindi yung hadith na tinalakay natin Di ba yung pang pangalim pang na hadith, sabi ni Propeta Muhammad Sallallahu Wasallam, "Innal halala bayn haram wa bayna mushtabihat." Sabi, sa pangalim na hadith, ang halal at haram ay malinaw. At sa pagitan nito, mga bagay na kaduda-duda. Yung walang kasiguraduhan. Ito yung hadith na kinukuha natin, tinatalakay natin ngayon, sinasang ayunan niya ito. At ngayon mga kapatid, ang ang pagsabi rito na da iwan mo yung bagay na nagdududa ka sa bagay na hindi ka nagdududa, Mayroong gusto gustong gawin, nadududa ka, iwan mo yan. Tapos pun kunin mo yung bagay na hindi ka nagdududa. Ito yung utos sa atin ng Islam. At ang hadith na ito mga kapatid, ito ay tumutukoy sa sawar. Ano yung ibig sabihin ng wara'? Mga kapatid, ito ang pinakamainam na ibada, pinaka pinakamainam na ibada, uri ng pagsamba ang wara'. Ang ibig sabihin nito, huwatar tarku ma qad yadurru fil min muharramat wa mushtabihat wa mubahat tajuru ila muharramat. Ang ibig sabihin ng alwara, ito yung pag-iwan sa mga bagay na ikakahamak mo para sa kabilang buhay. Mula sa mga haram at mga kaduda-duda at mga gawain na pinapaintulutan na tutungo, na hatak sa iyo patungo sa haram. Ito ibig sabihin ng wara. Ibig sabihin ng hadith na ito mga kapatid nating na tinalakay, ito yung pinakapunto niya. Yung maging wara tayo. Yung sinabi natin yung wara, yung iiwan mo yung bagay na makakapahamak sa iyo para sa kabilang buhay. Mula sa sabi rito, mula sa mga haram. Ano yung mga haram na halimbawa? Pag-inom. No? Pagsisigarilyo. Oh, zina. Lahat yan, mamaya, tatalakay natin yan. Mga haram, iiwan mo yan, wamustabihat. Yung mga bagay na kaduda-duda. Halimbawa dito sa muamalat, yung sa uh, negosyo, yung pakikitungo, pagpasok kayo sa isang bangko, hindi, hindi mo alam kung yung pagpasok mo ba dyan, may riba ba o wala, may haram ba o wala o anumang negosyo yan na hindi katiyak lahat yan ay mustabihat bagay na walang kasiguraduhan kung halal ba o haram ang mainam sa isang muslim iwan niya yung bagay na yan at mga mubahat tajuro ilal muharramat yung mga mubah bagay na pinapaintulutan sa islam at magiging hantong patungo sa haram ano yung halimbawa nito? bagay siya na halal ngunit maaari siya maging haram games games, games. social media <coughs> social media rin tama Social media, sahih. No? Ano yung, pag, yung social media? Kapag gagamitin mo yung social media bilang hindi maputol yung ugnayan mo sa iyong mga magulang, sa iyong mga anak, sa kamag-anak, sa iyong mga uh, kaibigan, upang daawan sa sila, pakitunguan ng mabuti, to, iparating ko anong Islam, pwede gamitin ng social media. Ngunit kapag gagamitin mo yan sa haram, sa haram, halimbawa, upang marami kang makilalang tao, o kaya sa pagninegosyo ng haram, gagawin mong daan yan patungo sa haram, magiging haram ang paggamit yan. Kahit pinapaintulutan ng Islam yan. At gayon din yung mga games. Yung mga, uh, mga games. Lahat, lahat ng games. Lahat ng games. lahat ng games. Kap halal yan. Ang origin niya, halal. Ngunit kapag may mga haram, kapag sinamahan ng haram yan, diyan siya magiging haram, mga kapatid. Halimbawa diyan, meron ka ng kausap na babae, No, may nabasa akong post, may babae raw diyan, tapos may mga angel, angel ba? <laughs> Yung <sabi>, das demonyo, <laughs> mga jin, paniniwala mga jin, doon magiging haram siya. Bagamat halal siya, ngunit sabi rito, sa, sinasabi rito, patungo sa haram ang pinakamainam sa isang muslim iwan yan. Tandaan mo kapatid, sinabi sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu <laughs> alaihi wasallam, "Inna ka tad'a shay'an lillah." Walang bagay na iniwan mo ito para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Iniwan mo yung bagay na yan para kay Allah, lalo na kung haram, lalo na mahal mo. Papalitan niya ni Allah ng mas mainam para sa'yo. Subhanallah. Halimbawa niya, yung games, no? Yung oras mo, nasayang na. Hindi mo alam, dumili pa sa'yo. Tapos iniwan mo para kay Allah. Yung pag-iwan mo sa bagay na yan, hindi mo alam, baka papalitan niya ni Allah ng mabuting babaeng papangasawa mo. Allah. Sahe. Iwa Allah. Iwan Allah. <coughs> Totoo yun. Kapag iiwan mo ang isang, kapag iiwan mo isang bagay, para kay Allah, papalitan niya ng mas mainam. O di kaya, mga kapatid, ito yung halimbawa pa niya. Iniwan mo yung bagay na yan para kay Allah. Yung oras na ginagamit mo diyan, ilang taon ka nang galaro, ilang or, ilang panahon na, tapos iniwan para kay Allah, papalitan niya ni Allah. Di mo alam, baka yung oras na ginawuhul mo diyan, may negosyo o, o trabaho na ibibigay sa'yo na mas mainam. Tapos, mapapakinabangan mo dito sa mundo at sa kabilang buhay. O di kaya, makasaulo ka ng Quran. Dahil... Quran o kaya hadith ni Propeta Muhammad SAW dahil iniwan mo yan para kay Allah. Yan yung pakahulugan ng wara. Anong ibig sabihin ng wara, mga kapatid? Ito yung pag-iwan sa mga bagay na ikapapahamak mo sa kabilang buhay. Na para sa kabilang buhay. Bakit? Halimbawa, yung muharam. Kapag gumawa ka ng haram, di ba, may kapahamak yan sa kabilang buhay? Yung pagkita sa haram, yung negosyo ng haram, lahat yan iwan para kay Allah. At yung mga bagay na kaduda-duda at mga mubah, mga bagay na pinapaintulutan, iiwan mo dahil magyan yan yung magtutulak patungo sa haram. Halimbawa din sa social media, sabi ni Nero din, kapag ang tao, ang paggamit ng social media, tulad sinabi natin kanina halal, at iniwan mo para kay Allah dahil hindi mo alam, naikinig ka nga ng mga lecture, nag-aaral ka nga, pero mamaya-maya, pag roll roll mo, mamaya, haram na yung makikita mo. Ibis na iwan mo, wala, napatitig na. Yung mata, nasasarapan na yung mata. Yung, yung tenga, nasasarapan na. Nawala na, nawala na ang yung kaalaman na napulot mo lamang kanina. Dahil, saan ka nag-aaral sa social media? Walang problema mag-aaral. Ngunit, kailangan lagi mong yung mura ka ba mga kapatid, yung, yung pagsusubaybay, isipin mo na si Allah subhanahu wa ta'ala laging na dyan, nakabatid sa'yo. Ang, is, ang isang Muslim dapat lagi niya itong iniisip. At tandaan ng isang tao ay sumasampalataya kay Allah. Mu'min siya. Ano yung halimbawa niya pa? Di ba, kayo mo naman gumawa ng haram sa cellphone. Kaya mo manood ng haram. Ngunit pinipigilan mo yung sarili mo. Sa paggawa mo ng ganyan, dumodoble ang katimpala mo. Bakit kasi kaya mong gawin? Ngunit hindi mo ginagawa dahil natakot ka kay Allah subhanahu wa ta'ala. Magkaiba yung kayang gumawa ng haram at hindi kayang gumawa ng haram. May tao, gusto niyang gumawa ng haram pero hindi niya kayang gumawa. Halimbawa, yung mahirap, wala siyang cellphone, hindi siya makanood ng, ano, ng mga haram, makapakinig ng mga haram. So, wala siya. Yung niyat niya, uh, gusto niya gumawa ng haram ngunit hindi siya makagawa. Kumpara sa tao na may hawak mismo ng cellphone na kayang gumawa ng haram, kayang manood ng haram, makinig ng haram, pinipigilan niya yung sarili niya, mas malaking gatimpala yun. Dahil iniwan niya yung bagay na yun para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, ang wara, ang, ang ito ay uh, may mga level. Ang una rito, sinasa, sinabi ng aming buting sheikh, ang nagpaliwanag kasi ng libro na ito, ang aming sheikh, uh, sheikh Mansur al-Sakub, hafidahullah, sabi niya, at tawarru' an aklil haram, ang pag-iwan sa mga haram na pagkain. Natalakay natin ito. No, hindi natin, hindi natin papahaba rito. Lahat ng haram na pagkain, dapat itong iwan ng musim. Partikular ang may riba, kaya galing sa nakaw. At yung mga nabanggit pa na haram sa Quran, sa sunan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ang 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 agila, pwede bang kainin sa Islam? Ibon yun, di ba? Ang agila, pwede ba? Hindi. Agila? Nagtalo na yung mga estudyante. Pwede? Hindi. hindi, hindi pwede. Bakit? Agila. Ang stag mo lang. <laughs> Ang stag mo <Stagverola>. lang. <laughs> Pambansang ibon. Pambansang ibon. Bro, bakit hindi pwede? Kasi daw, hinawakan yung pagkain niya. Hinawakan? Bakit yung manok? Kinawa din ng ang pagkain niya minsan. Hindi, ah. yung manok, talaga. Adi, toka. Yung, ano, yung ano, yung agila talaga. Yung kinakain, ka talaga. Ganon. Ah. Kinagamit yung bako, Chef. Gumis na yun. Parang ganon. Yun ang... Tsaka cannibal Hindi, ano yung pinaka... May hadit kasi na nabanggit na ba kaya bawal ang agila. Yung may mga uh, matatalas na kuko. Matalas na, Ah, ginagamit nila sa pangkain. Tama yung sinabi mo. Oh. Tsaka kumakain siya ng laman eh. Tama yun. Hindi siya pwede kainin. So, ang pagkain ng haram, di natin tatalakayin ito. Ito yung una. Pangalawa, at tawaro, anishubuhat. Natalakayin na natin ito. Ang pag-iwan sa mga bagay na ang pag-iwan sa mga bagay na uh, walang katiyakan. Yung nadududa ka kung halal ba yan o haram. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mayroon uh, meron siya nakita na tamar na nahulog gusto niya itong kainin. Ngunit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam natakot siya na kainin ito. Na baka yung yung tamar na yan na nakita niya mula sa sadaka. Dahil si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi siya tumatang hindi siya tumatanggap ng sadaka. Ang mga ang kan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi natanggap ng sadaka. Ano yung tinatanggap nila? Tama yun, handog, mga regalo. Taib, ang pangatlo, at tawarro an ba'dil makasib. Ang pag-iwan sa mga bagay na uh, yung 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 kinikita mo na walang kasiguraduhan. Ano yung halimbawa nito? Yung mga pagtitinda na yung tinitinda mo hindi mo alam kung haram ba o halal. No? Halal ba o haram? Ano yung halimbawa niya? Yung sigarilyo. Kasama ba 'yon dito sa tinutukoy natin? Ha? Yung CD na hindi, uh, iba yon kapatid. Kasi yon harma talaga yon. Yung sabi rito, ang, yung ibang mga pagkikita, kita, yung pagtitinda ng mga, ano? Hindi, sigarilyo. Sigarilyo. sigarilyo kasi automatic haram na yun eh. Bawal talaga yon Halak, hindi. Automatic haram ah, din automatic yun. Na, ano yun? Yung pagtitinda ng ano? What? <laughs> haram na rin yun. Automatic yun. Hindi yung tukoy rito. At yung rito, sa pangatlo, yung yung hindi katiyak kung halal ba yan o haram. Pagtitinda ng pusa, sabi natin. Pusa. <laughs> hindi, ang ibang ulama, ang, ang, ang ibang ulama, pinagbawal nila ang pagtitinda ng pusa. No? Dahil may hadith na pinagbawal ni Propeta Muhammad SAW. At may ibang ulama naman pinapaintulutan nila ang pagtitinda. Ngunit tulad na sinabi natin, mas mainam na iwan mo ito. Yung ganitong bagay. Halimbawa pa yung pagtitinda ng yung mga games. Mga games, mga, bakit yung mga PlayStation ba 'yan? Yung Gano PC? Uh, Paano Tama ba yan PS4. Yung... PS4. PS4. Basta mga ganyan bagay na kung saan kaya mo iniwan 'yan dahil kapag ibibenta mo 'yan, yung mga tao magiging abalaron. Ang iba maaring naglalaro na lang kahit narinig na yung adan, hindi na magsala. 'Di ba? Maraming ganyan. Kaya mas mainam iyon yung pagtitinda sa uh, mga ganong bagay. Sabi rito yung pang-apat, at tawarru fatwa bi ghairi ilm ito napaka napakaimportante nito na ang pag-iwan ang pag-iwan sa pagbibigay ng fatwa na walang kaalaman ito ay talamak ngayon mga kapatid fatwa pagbibigay ng hatol ng walang sapat na kaalaman ano ito mga kapatid halimbawa tatanungin ka bro ano yung hukom sa ganitong bagay ikaw ah ganito haram yan bro ah halal yan pwede yan sa panahon natin ngayon, lahat ng may cellphone, lahat ng may Facebook, alim na. Eh wala. Dahil kung sino-sino na lang, kaya magbigay ng fatwa. Tanong-tanong. Ganyan, ganyan. Maram. katakot, Sabi ng, <clears throat> at yung ibang mga tao, nahiya magsabi na, nahiya, uh, hindi ko alam sagot. Hindi ganun mga kapatid. Kapag hindi mo alam ang kasagutan sa isang bagay, huwag kang magsumagot. Huwag kang sumagot sa isang bagay. Kaya nga, uh, la ilaha ilallah may mga sabi rito, sabi ni Sufyan, adraktun nas miman adraktun minal ulama wal fuqaha. Sabi ni Sufyan. Sabi ni Sufyan al na naabutan ko yung mga tao na kung saan sila yung mga scholar at mga fuqaha, yung alam nila yung mga batas sa Islam, sabi rito, yakrahuna an yujibu fiha. Kapag may mga katanungan pala rito, sila ay natatakot na sumagot sa mga katanungan. At sabi rito, uh, dali ka habo at yung pag-iwas nila sa pagsagot ito yung mas mainam para sa kanila ngayon sa panahon natin ngayon kapag hindi ka sasagot parang kahiyan hindi ko nasagot yung tanong brother Parang mabigat sa kalooban kapag ganitong kapatid yung kanarahan daw no suriin natin sarili natin dahil hindi natin al lahat ng issue sa Islam lahat ng usapin hindi natin alam wag natin sabihin na alam natin hindi marami tayong hindi nalalaman kapag hindi natin alam itanong sa mga scholar Diba yun ang ano ng Islam? Yun ang utos sa atin ng Islam. At yung mga sahaba, mga kapatid, at si Imam Malik naman sabi rito, may pumunta rito na sa Madina si Imam Malik, tinanong siya ng 40 na katanungan. 40 na katanungan ang tinanong sa kanya. At ang sinagot niya lamang dito, dalawa lamang, subhanallah. 40 na katanungan, at ang nasagot niya, dalawa lamang. At ang iba, sagot niya, la adri. Hindi ko alam ang sagot. Hindi ko alam, hindi ko alam. Subhanallah. Si Imam Malik yon mga kapatid tinagurian ng Imam Darul Hijra at yung mga tao nagtatanungan sa kanila, nagaantay ng kasagutan tapos sabihin mo, Imam, hindi mo alam ang sagot, ang kasagutan? 40 nakatanungan. Ilan yung sinabi niya hindi ko alam? Dalawa. dalawa lamang. Sa panahon natin ngayon, baliktad. Kapag may 40 nakatanungan, no, 38 sagot. Yung dalawa, hindi, hindi alam. Kasi Imam Malik ito mga kapatid. Nakakatakot mga, kap mga magulang at mga kapatid sa Islam na yung mag, magpafatwa tayo, magbibigay ng hatol sa isang bagay na walang kasiguraduhan. Dapat lagi natin, kapag tayo ay magbibigay ng fatwa ng isang kasagutan, ang marapat sa isang Muslim ay sure siya rito, aralan niya talaga. At kapag sa usaping akida, kapag sa usaping akida, dapat lalo siyang maging maingat. Lalo siyang maging maingat dahil baka yung mabigay niyang, uh, makapagbigay siya ng fatwa, hindi niya alam, bida pala yung hukom niyon, tapos salita siya ng salita. At gayon, halimbawa nito, yung pagse-celebrate ng Maulid din Nabawi. Pagse-celebrate. Pagse-celebrate ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 'di ba? Tatanungin ka, bro, okay lang ba mag-celebrate ng ano, birthday ni Propeta Muhammad sallallahu diba? alaihi wasallam? Yung Pakistan, yung India, anong mga lugar pa? Sa Indonesia, sa Malaysia, yung mga taga Mindanao, nag-celebrate ng birthday ni Propeta Muhammad sallallahu diba? alaihi wasallam. Yung niyet naman nila, ano lang, para buhayin, no? Malalahanin si Propeta Muhammad sallallahu diba? alaihi wasallam sa araw na ito. Kapag ganito yung tanong sa iyo, baka sabihin mo, Oo nga, no? karamihan ng muslim, na nag-celebrate yung mga lugar, ang daming muslim. Pakistan, India, libo-libo, milyon pa nga nag-celebrate. Bakit tayo hindi mag-celebrate? Bakit kapag ang taong, yung, yung mangiibabaw sa kanya, ang kanyang emosyon, sasabihin niya, opo, pwede tayo mag-celebrate. Pero yung hukom niya, hindi pwede. Bida ang pag-celebrate ng karawan ni Propeta Muhammad SAW dahil hindi niya ito ginawa, hindi niya ito inutos, hindi ginawa ng mga sahaba, hindi ginawa ng mga anak niya, ang tabi ay hindi ito ginawa kahit yung apat na imam hindi ginawan ang pag-celebrate ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang panglima mga kapatid at tawaro fil kalimat. Ito la tayo tatamaan dito. Tatamaan tayo rito at tawaro fil kalimat. Sabi rito ang pag-iwan sa mga bagay yung pagkasalita. Salita. Sabi ng mga scholars Sino man ang parami niyang niya kanyang pagsalita, yung kwento lamang ng kwento, dumadami ang kanyang kasalanan, ang kanyang pagkakamali. Yung salta lamang salita, 24 hours salita, hindi nang pagod. Sabi ng mga sabi ni Ibn Qayyim rahimahullah, "Wa al-ajab kabilang sa mga nakakatakataka sa isang tao," sabi niya. Pinangangalagaan nila ang kanilang mga sarili sa pagkain ng haram, yung pang-aapi, panloloko, no? Sabi niya dito, zina, paglayo sa pakikiapid, paglayo sa pagnanakaw, pag-inom ng alak, iniwan iniwa, iniwasan ng mga 'yan, pagtingin sa mga haram. At lahat ng haram, yung pagpatay, iniwan niya. Ngunit hindi niya iniilaga, inaalaga ng kanyang dila. Ito yung nakatakot. Yung lahat ng haram, ini, iniiwasan ng isang Muslim. Yung, salit yung sa paggawa. Ngunit yung pagsasalita, hindi niya namamalay. Nakakasira na siya ng puri. nakakapagsinungaling na. No, papatawan ni yung mga tao. Mags, magsisinungaling siya para lamang mapatawa yung tao. Ito yung napakalaking kasalanan ang nakakuha ng ng isang tao dito. Kaya nga sa kabilang buhay, uh, may isang tao na makikita niya yung gawa niya. Parang isang bundok na kabutihan. Ngunit dahil sa pagsasalta niya ng haram, yung paninira niya ng puri, panlilibak niya, mawawala yun parang alikabok, hanginin. Mawawala lamang. Ganito nakakatakot mga kapatid ang ang dila. Dapat natin ingatan ang ating mga sinasabi. Sapagkat pagkat uh, ang dila, wala itong buto. Hindi napapagod. 24 hours. Ang isang da'i, kapag da'i ka, maangaral ka ng Islam, walang problema magsalita ka kahit 24 hours. Kaibig-ibig para sa yan. Ngunit kapag hindi ka da'i, yung salita ka ng salta, kwento ka ng kwento, kahit yung, yung bagay na uh, tawag rito, tahimik yung mga tao, gagawa ka ng kwento para mapatawa sila, para mabuhayan, ito ay maling, maling, ano to, maling paraan. Kapag gusto mong buhay ng isang majlis, ang isang upuan, ang pagkasama, magsalita ka tungkol sa Islam. Hindi yung kukwento ka, magmumura ka, magsisinungaling ka, nang walang kabuluan. At alhamdulillah mga kapatid, ito yung paksa na ating tinalakay ngayon. Napahaba tayo, Allahu alam, sallallahu alayhi wa sallam, alayhi wa ala alihi wa sahbihi alayhi wa sallam, sa sa tafsir si pagkilinaw din itong si Um Asher Nabib si Garillo Macro Macro ang si Garillo ang fatwa ng mga nakaraang ulama yung mga naunang ulama particular sa Egypt ang fatwa talaga nila dyan ay makro. Ang unang fatwa, ang unang hatol sa sigarilyo, makro. Bakit nila minakro? Sapagkat kiniyas nila ang sigarilyo saan? Sa sibuyas at bawang. Dahil kapag ang tao kumain ng sibuyas at bawang, nag-iiba ang, nag ang amoy ng kanyang hininga. Di ba? So, para akala ni ang akala nila, ang sigarilyo, hininga lamang yung epekto. Babaho lamang hininga ng tao ng sigarilyo. Ngunit hindi. Ang sigarilyo pala, ito ay unti-unting pagpatay sa sarili. Sinasabi sa banal na Quran, uh, wala tulku bi'idkum ila tahluka. Huwag ninyong hamakin ang inyong sarili sa inyong mga kamay. Kayo sa, sa, sa sarili kamay. ninyong kamay, hamakin ninyo ang inyong sarili, papahamak. Ang pagsisigarilyo unti-unti itong pagpatay sa sarili. Kaya nga may mga sigarilyo ay nakalagay, ang sigarilyo ito ay nakakapatay. <laughs> hindi na dangerous. Hindi, hindi na dangerous. Oh, smoking kills you, oh, you. you. 'di ba? Sinasabi ang pag- ang paninigarilyo ay ito ay Naging dahilan upang mamatay ka. Et. Kaya mga kapatid, ang pagsisigarilyo, hindi po siya makro. Haram ang ha, pagsisigarilyo. May katanong ah, pa? Si Gilbert Taludo, ano po ang hukom sa pagtitinda ng dugo? Pagtitinda ng dugo? Dugo. Blood. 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 binibinta niya. Dito, no. Sarili niya, ano? Binibinta talaga. Dito, dito. Ang katawan ng tao, mga kapatid, uh, ito yung hurma. Ibig sabihin ng hurma, hindi ibig sabihin... Pag kasi ng haram, dalawang ibig sabihin ng haram. Sagrado, kaya nga masjidul haram. Di ba? Haram, masjidul haram. Haram din yung isa. Ah, yung pagtingin dyan, haram. Yung pagsisigarilyo, haram. Yung pagnanakaw, haram. Bakit masjidul haram? Kasi yung isang kaulugan ng haram ay sagrado. Para alam natin, no, sagrado. Hindi, yung iba sinasabi lang kaya haram kasi lahat ng bawal pwedeng gawin sa si masjidul haram. Eh yung pananaw nila. Halimbawa, yung magsala, babae, pati lalaki tabi, Bawa yon di ba? Pero doon nagagawa. Mali yung ano niya, tingnan nyo. Yung fat Kahit ako dati, ganun yung alam yung bago muslim ako eh. Ganun yung pananaw ko. Pero subhanallah, mga maling ano yan, pananaw. Patawarin tayo ng Allah subhanahu Kapatid, ang pagbibenta ng dugo, sagrado po ang katawan ng tao. No, katawan ng tao. Kaya nga kapag ang buhok sa akika, pati yung yung sa baby, ano tawo doon? Yung bagong panganak tapos may ano? Yung, yung ano niya? Ah, pusod niya? Ano sa? O, placenta? oh, niya? Ano yung, ginagawa doon sa Islam? Ano yung dapat gawin doon sa Islam? Dilipin. Hindi itapon. Ibabaon sa lupa. Pati rin ang buhok. Dilipin. Ganyan karangal ang tao. Ngayon yung pagbibenta ng dugo, bakit niya ibibenta yung dugo niya? Bawal yun sa Islam. Siguro wala siyang pera. Wala siyang pera. Kaya nga yung, yung, yung usapin na ano, yung pagsasadaka sa sarili, pagbibigay, yung taong namatay na, tapos, kukunin yung mata niya, ibibigay sa ibang, uh, sa buhay. Ganyan yung mga isong, mga sa Fiqhiya, Fekhiya, ma mahabang talakayan niya, pero yung, yung sa katawan ng tao, hindi ka pwedeng kumuha dyan. I i ibang usapin naman kapag sa nanay mo, sa tatay mo, halimbawa. Yung kidney, ibibigay mo sa tatay mo, halimbawa. Ibang usapin naman yun. Allah alam kung, Sheikh, ano yung pag-ano, sa, sa magulang naman, halimbawa. Satay inam iwan natin yung mga gano'ng katana, sabi ng ating buti ng Sheikh. Pero, yung pagbibenta ng dugo, ano lah Donate. Pag-donate na ba? lang, sir. Donate. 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 Sada ka yung donate. Taong gawa. Wala siyang pera ang trabaho. Ah, bro, ano, Adil, ano yung ano mo? mo rito sa ganda pagpupulong-pulong? <coughs> <coughs> ha? Ay, sige. Ikaw, baka may katanungan ka? Tanong ka, bismillah. ka, Bro? Wala Bahamai tanungan Wala tanungan? Kasi so, meron tanong dito, ngayon ba ang issue ngayon, hanggit ba sa pagkamatay ni Brother de Padilla, <laughs> yung isa na kapatid ni Romel Padilla, <laughs> na naging issue ngayon dahil nga, ang may mga tao na kung sabi, haram daw dahil si Ustad Ahmad Barcelo, na bin Allah <laughs> Ta'ala, na naging imam ng Salatul or janaza, daw sa may cross daw yung janaz, yung siyempre yung kabaong, yung sa burol. Tapos may cross. O, tapos may cross. Ano ang pananaw o masabi ng mga ulang apapagulyaan sa isyong ito? Subhanallah mustahe. Yung may, may, mga tao talaga na over ano overreaction sa mga ganyang bagay. Yung ang ginawa ni ano ng, ang, ang ginawa ng ating ano ang kapatid na Da'ya, Hafidullah tama lang yun, yung magsala sa sa patay. Kasi Muslim siya. Walang problema po rin yung ginawa niya. Yung tinanong may cross, hindi naman layunin ni ano ni Sheikh na magsala dyan sa may cross sa ika sabi nga ni Allah Al Subhanahu wa ta'ala di ba? Matakot kayo kay sa abot ng inyong mga kaya. Bagamat hindi ka pwede, ang origin niya hindi pwede. Hindi ka pwede magsala kung may kung may cross sa ano mo. Sa harap mo. Pero kung ako kayo tatanungin, halimbawa sa gantung issue, kung halimbawa yung kapatid natin, uh, kasi yung kapatid ni Rawi Padilla Muslim siya, kung ililibing siya sa lugar ng mga Muslim, mas maganda kahit kahit magsala doon sa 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 libingan pwede. Di ba kasi walang cross doon. Pero kung kailangan na talaga magsala, walang problema ron. Kasi nga ang uh, ang kung bakit na sinasabi na bawal daw dahil may cross. Ang hindi nila alam na wajib din yung salat ng At saka mala yung drakul o di ba? Hindi mo sabi niyo po diyan kapag hindi daw kapag ka tinanggal din yung kapatid niya doon at saka kumbaga ang magiging funeral process niya ay Islam, magkakaroon ng fitna sa kanya pamilya. Uh, so saka, kung may papayo mo siya sa mga balik Islam na kung saan hindi pa Muslim yung kanilang mga kasapi na pamilya bilang paghahanda sa sahib, uh, kamatayan na kung saan lahat ito dadaan dyan. Sa'yo, Barakallahu Fik. Magandang katanungan na, ng ating buting sheikh. Iba ang muamal ng mga kapatid at taamul malakaliyat. no? Ibig sabihin, may ano to eh, may subject to eh, sa sa Sharia. ah uh, la ilaha illallah. Uh, ah yung kay Sheikh. Uh, yung libro na yon, yung yung hukom ng mga Muslim na nakatira sa lugar ng mga kufar. Ah, yung, yung, papasok siya ron sa topic na yun eh. Basta yung iba yung kalagayan ng mga balik Islam mga kapatid. Yung mga ba, yung mga Islam sa marami ang Islam sa lugar ng mga Muslim. Halimbawa, sa dawla nyo bawal magbalbas. Bawal yung balbas. Hmm. Ano yung gagay mo? Magbabalbas ka hindi. Utos ng hukom, wag. Huwag ka magbabalbas dahil kung magbabalbas ka, kung hayaan mo papatayin ka. O di kaya iba ba iwag magdikab? Nikab, no? Y yung kita lamang yung mata. Kalibaw sa China, ganun. Ganun yung kalagayan sa kanila. Kapag ganun yung utos ng government, tapos may kapahamakan sa nakakarami, huwag mong gagawin yung ganun. No. Ito yung utos ng Islam. Yung kalagayan ng ni kapatid na Robin Padilla, hindi tayo, wala tayong karapatan na ng hukom dahil hindi natin alam yung kalagayan niya. Mm. ba? Diba? Unang-una, si Robin Padilla, balik Islam. Mm. Pangalawa, ang karamihan sa kanyang pamilya ay mga Kristiyano. Iba yung iba yung kalagayan niya. Situation. Oh, sa iba sa mga purong Muslim. Mm -hmm. Kasi kung pipigilan nga at magkakaroon ng mas malaking fitna, uh, fitna kasiraan sa bawat sa, isa sa kanila, mag-aaway sila, baka maghumantong pa sa patayan. Uh -huh. Bakit niya gagawin yan? Uh -huh. Di ba? Kahit kahit nga ilibing ang balik Islam sa ano sa, sa ng mga Kristiyano, ano ba ipaparusahan? Yung, yung katawan ba o yung kaluluwa? Kaluluwa. Di ba? Kaluluwa. So, sabi tinanong ko sa Sheikh namin na ilang beses ko na tinanong sa mga dito. Sabi niyo bakit ang sarili niyo? Sabi lang chef namin, kung ililibing ng ano ng kamag-anak gusto, magkakaroon ng fitness niya. Isagot lamang, ano ba ipaparusahan, yung, yung kaluluwa ba o yung katawan? Kat kaluluwa ang pinaparusahan sa isang tao kaya kahit magputol-putol na yung katawan ng isang tao sa digmaan o kaya nasunog, ibig sabihin ba diyan siya paparusahan? Hindi, okay. paparusahan sa kanya si ano, yung kaluluwa niya. Yung taong nalas na lusaw yung katawan niya sa dagat, nalunod, paparusahan pa ba siya sa libingan o hindi? paparusahan kasi paparusahan sa kanya hindi yung katawan niya yung kaluluwa niya ganyan yung kalagayan yung nagsala si kapatid na Barcelona na may krus, kasama yung mga uh, Muslim yung mga, si Rabi Padilla nakita ko may picture doon tapos si yung kapatid niya pa si Romel di ba Romel. Tama lang yung ginawa nila kasi wajib yung pagsala sa sa janaza wajib at saka hindi naman sila nagsasala sa cross yung Philippines Ang problema kasi may mga taon, advance mag-isip. So, mo Yun talaga. At sa in-scan sa pa. Tapos, pinakala sa social media. Kaya nga, Sheikh, mas mainam payo natin sa mga balik Islam na kahit sa Muslim na, yung payo ng propeta sa Allah wa sallam na sumulat tayo ng wasiyah. Yung last last uh, win na natin. Okay. Na ako ay Muslim, mga kamag-anak, mga kaibigan, lahat na nakilala sa akin ay kailangan sa Islam ako ma-living. ma, -living, ma -living, hmm. -burud, Di ba? Hmm ay ay yung ano yung kasagutan natin alhamdulillah. Yung walang mali sa ginawa ni ano kapatid na sila yung ginawa niya tama 'yun kasi ang pagsasala sa patay, sa patay ay fardu kifaya. Fardu kifaya. Ibig sabihin ng fardu kifaya uh, kapag may ginawa, kapag ginawa ng ibang muslim, hindi na magkakasala ang ibang muslim. Kapag fardhu ay, ibig sabihin lahat ng muslim kailangan magsala. Ano ni ay magsala sa kanya sa janaza. Ano ibig sabihin ng fardu ain? Kaila bawat isang muslim saan kamang bansa naroroon dapat ka magsala. Uh, dapat mong gawin ng kautusan. Kapag fardu kifaya sapat na na mayroong gagawa ng muslim. Halimbawa pa nung adhan, yung adhan, yung janaza, yung paghugas, pag ain yung pag, kapag yung paghugas ng patay fardu ain dapat la tayo maghugas. No? Kahit hindi kahit yung kapatid natin nandoon dapat pupunta tayo sa Pilipinas para hugasan yung kapatid natin. Hindi. Kaya ang hukom sa kanya ay Pardo kifaya. Gayun din yung pagsasala sa kanya. Alhamdulillah, may nagsala sa kanya. Hindi na tayo hindi na tayo magkakasala ron, hindi naman magkakasala yung iba. Kaya wajib sa isang Muslim talaga tol, din sinabi natin buti yung Sheikh may last will, pangalawa mag-aral para hindi magbigay ng fatwa kung ano-anong fatwa na wala naman sa hulog yung fatwa niya. Subhanallah. Gumagawa pa ng fitna. May katanong pa diyan, Ustad? Wala Follow kasi karamihan sa mga balik Islam yung mga namatay dito, mayroon pinapadala. pinapadala. sa oh. Pilipinas. Mm -hmm. Ngayon, hindi na sa baybayan ng mga kapatiran. Oh, mayroon na cremate, mayroon mo, Binalsamo. Oh, mo, hmm. ano para malinaw, malinawan yung po yung mga katanungan. Ano pong hatol do? Ano bang ano bang pagka, may pagkakasala ba yung bangkay? O at saka ano, natin, ano, ano sure. may papayo natin? Hmm. Una, kung magka, kapag pinabayaan ng mga Muslim, pinabayaan nila, may kasalanan sila kasi pinabayaan nila. Eh. May kudra sila, may kakayanan sila. Eh. Pero kapag wala silang kakayanan, yung, yung tawag rito, hindi ipinaglaban yung karapatan, ni hindi man lamang ipinarating, ganito po sa amin sa Islam, taymik lamang, yung nakaalam ng ganong kalagayan at hindi nagsalita, siya yung magkakasala. Kasi karapatan ng Muslim na ilibing saan? Sa libingan ng mga Muslim. Oh, sama sa mga, ano niya, karapatan yon, Di ba? May, meron tayong may hadith na may, may limang karapatan sa ibang hadith. Pito. Karapatan niya ng kapatid na Muslim kapag namatay siya, kailangan ilibing siya, hugasan siya, ilibing sa lugar ng mga Muslim. Kapag pinabayaan siya, na pinabayaan siya. At alam ng ng alam ng mga kasama niya dapat siya sa, sa Islam ililibing, magkakasala yung mga hindi nagsalita. Kaya dapat magsalita. Iparating sa kamag-anak, Muslim na po siya ganito, ganyan, dapat po ilibing sa Islam. Ganit, at ayun yung tama. Ngunit kapag wala, magkakaroon ng halimbawa kasi yung kaya pinapauwi yung Bangkay. Yung bangkay, minsan kasi yung government yan eh. Batas, Saudi, pati Pilipinas. Kaya nga ang Muslim na namatay, parang yung mga si Sheikh Nasser, rahimahullah, si Bukhari, rahimahullah, mga Pilipino na namatay rito, humingi pa, bag, bakit hindi nilibing kagad? Di ba dapat 24 hours ilibing kagad ng isang Muslim? Bakit natagalan ng ilang linggo? Dahil humingi pa ng consent. O, oh, paintulot sa ating bansa mismo. Sa DFA, parang yung uh, death certificate pa, di ba? May ganun pa. Kaya yung natapos yung proseso na yun, dun lamang nilibing. Ngayon, kap ang, ano ang kalagayan ng taong Muslim na sinunog siya, ang bangkay niya? O kaya inimbalisan mo pa, wala siyang kasalanan doon. Hindi siya magkakasala ron. No, dahil hindi, tulad sinabi natin, hindi naman pinaparusahan ang katawan at hindi binibiyaan yung katawan. Ang binibiyaan sino? Ano? Yung kaluluwa. Sa o, at ang mga natin, tulad ng sinabi natin, siya Kanina, Sheikh Mamad Ali Garanteras, kailangan meron tayong last will napak importante yan. Hosea. Tapos, Ipanota Republic, uh, Republic, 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 Sheikh, para mayroong, hmm? uh, mayroong lakas, mayroong proof at evidence ba hmm. na may, may niya hmm. ha hmm. doon at may angat niya kapag nagkaroon ng uh, conflict dito hmm. sa kanyang family hmm. at na mga hindi pa Muslim hmm. kapag ka, namatay siya. Tsaka, diba? yung, ano na yan, yung imbalsa mo, <manyan> dapat tanungin natin yung mga Kristiyano, eh, bakit kayo iniimbalsa mo? No? Saan nyo yun nakuha yung ganyang aral? Tinanong ko, Sheikh, yung iba mga kamag-anak ko. doon nila dahil nang naging uso yung imbalsa mo, hintayin yung mga kamag-anak galing sa malayong lugar upang maiburo pa ng matagal. Ah. Yan doon yung pinaka-wisdom dahilan bakit nila uh, binabalsa mo yung kanilang mga patay. Parang double death na yun eh, di ba? Ma double death na Kawawa naman yung patay. At patay, na, na, papatay pa. Mga, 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 mga matatanda ng no, mga 1950s pababa, walang balsa mo noon. Kaya na 24 hours lang, ilibing ka agad. Kahit ako, nung hindi pa ako Muslim ayoko talaga may imbal sa mo eh. may hindi pa ako Muslim ayoko ah, delag may Muslim na tayo. may imbal sa pa Adel, may tanong ka Adel. hindi pa ako Muslim ayoko ah, sa mi hindi Muslim sa mi hindi pa ako Muslim ayoko sa Muslim sa yung naglalakad ka sa ano, gaganyan ka, bawal sa Islam yun. Yumuyo ka, yumuyo ko lamang isang Muslim kay Allah. Binababa lamang namin ng ulo kay Allah sa Panginoon lamang. Sa tao, maintindihan namin yung kahit di ka ganun, diretso lang. Pati yung ganun pa. Kaya Allah lamang tayo nayo ko. Pero doon sa ating galang yun eh. Dun sa <laughs> De, Maling ano yun. De, sa Tagalog, gano'n din. Pero yung paggalang kamay lang, makikiraan po, makikiraan po, makikiraan. Iganyan e, mo rin kamay mo, makikiraan po. Ayun yun tama.